Isa sa mahalagang dapat ma-establish ng mag-asawa o ng isang pamilya ay yung maliwanag na purpose na siyang magdidikta naman kung ano magiging values ng pamilya pati na din ang direksyon ng bawat kapasyahan. Marami sa magugulong desisyon ay bunga ng kawalan ng kaliwanagan sa purpose, values at maging alignment. Kaya misang parang bangka na kung saan lahat ay sumasagwan pero kanya-kanya namang direksyon kaya walang tiyak na patutunguhan. May mga magulang na magmumukhang bida ang isa at kontrabida naman ang isa dahil may mahigpit at mayroong payag ng payag. Bakit nagkakaganon? Kasi walang maliwanag na pamantayan at walang alignment sa mga desisyon. Kaya misan, kapag pinayagan ng tatay ay ayaw pala ng nanay, sino mag-aaway? Eh yung mag-asawa, nangyayari ba to? Ay oo naman. at madalas pa nga sa iba dahil nga walang malinaw na purpose, values at walang alignment. Sa pag-asawa, ganun din. Ang pag-aasawa kasi ay nangangailangan ng pagsasakripisyo. 'Yun nga lang dahil dalawa kayo eh sino ang magsasakripisyo at kaninong pangarap yung uunahin. Madalas na tayo nakakakita ng na mga mag-asawang mayroong pinagpalit na pangarap dahil pumasok na nga sa relasyon. Natural naman ito dahil ang relationship ng mag-asawa ay malaking responsibilidad din lalong-lalo na kapag kayo ay may mga anak na at limitado ang resources. Pero hindi din naman ibig sabihin nito na bawal na ang mangarap lalo na kung ang pangarap naman ay makakatulong para sa kabubuti ng kalagayan ng pamilya balang araw. So, paano na pagkaganon? Ilang bagay ang dapat nating isaalang-alang. Mahalaga ang merong kayong family purpose statement. Ito yung kinikilala ninyong layunin ng inyong marriage or family. Magsisilbi din itong basihan ng inyong mga kapasyahan. Bibihira ang meron ito kaya madalas hindi magkasundo sa desisyon at direksyon ng kanilang pamilya. Ano nga ba papahalagahan ninyo? Ano ba layo ninyo? Ano ba maituturing ninyong tagumpay isang ayon sa pagkaunawa ninyo sa kalooban ng Diyos? Ilan lamang yan sa mga dapat isa alang alang sa pagkakaroon ng purpose statement. Kung meron kayo niyan, mas madali nang magpasya sa mga pangarap dahil ang inyong mga kapasyahan ay huhubugin din ng inyong purpose statement. Yun bang pangarap ay magkocontribute sa ikatutupad ng purpose statement o yan ba ay tataliwas? sabi ng Bible. At silang dalawa ay magiging isa. Hindi na sila dalawa, kundi isa na lang. Yung pagiging isa dito ay hindi lamang dahil nakasal na, kundi dahil iisa na rin ang inyong hangarin. Ibig sabihin niyan, ang tagumpay ng isa ay tagumpay ninyong dalawa. Kung maliwanag sa inyo ito, walang unahan o paligsahang magaganap dahil kayo ay iisa na. At ang kagandahan pa, dahil dalawa na kayo nagsusumikap, ang tamang pangarap ay mas madaling makamtan. Ang paglago ay hindi nagtatapos kapag nag-asawa na o nagka na. Ang pangarap ay laging pwede pa basta nagkakaisa. Laging tandaan na mahalaga ang purpose, values and alignment dahil yan ang magbibigay direksyon sa inyong pagsasama. Aayos ang buhay kapag kaya na itaglay. Asa ka pa.